This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, taya lang kamuda, uy daya kay si DJ Donoso the third ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masakot ta. Bayle lang wala gamuan. The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Yo di kakak, dramulet kid. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dilo's best. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dilo's best.
the cock. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. DJ Arky Remix. Among Us Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. DMC Radio FM and Party Mixes. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. This is the mix of DJ Gibbs. Ooh.
I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. This is the mix of DJ Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM is 8:31 in the evening. Okay, sige kamay dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa today's or tonight's edition sa aton nga dance party mixes. Siyempre, exclusive lamang sa the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM, ang official nga Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kag siyempre ikaw po niyo ang nag-iisang mix master dito sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay lang po na magkatawa-tawa magkiyay-kiyay sa mga gabi. Today is June 15, 2024. Kaya siyempre, good news sa may mga obra. No? So, today is payday sa mga 15:30. Okay, sa mga asawa dira nga wala pa nakapuli ang ilang mga bana. Kaya nagsweldo kay na pangitaan na nadaan kay base magpuli na karon nga wala na kwarta. Okay, so happy evening lang sa tanan. No? So enjoy dira sa ilang mga ula-ula. Butsingon sang ula-ula, so inom-inom, no? Tanda naton nga inom-inom, ibutang sa tiyan, hindi pag ibutang sa ulo. So never gid ang maoy. Nambalila ko no ang maoy makalalaton, puro para sa akon sa batasan na. Pag hindi kaya maoy, hindi ka ginamaoy, no? Isa na nakalaton. Okay, para hindi ka magmaoy, siyempre hindi ka mag-inom sang damo. Kag sa mga nag-inom adlaw-adlaw, hindi ka mag-inom damo. Kaya nga, abwas mainom ka man Japon. Okay, sa mga suki nato ng Over Metro Dumangas sa mga 45 ka mga barangays. Sa ato mga housing diri nga naka-silent monitor, labi na gid sa may Bakay Housing. Nga damo kita sa mga suki, no? Ay gina-broadcast ni Franklin Juju Sambilya siya ang mini sound atong audio. Bo, grabe. Social mini sound. Salamat din sa pag-hook up sa akon nga live, no? Sa galing replay na lang. Okay, so sa bilog nga Dumangas, sa bilog nga Iloilo, bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, kag bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan by our Facebook Live. DMC Radio FM
and Party Mixes. Okay, sa liwat ka may dad nga evening sa inyo tanan. Kag siyempre aton nga Facebook Live, may replay kita sa akon nga YouTube channel. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, but silang malawagan kamo diri sa akon nga Facebook Live, malawagan makamo sa YouTube channel, social, di ba? Okay, so sa gusto magpa-shoutout, base may mga celebration sa mga gabi, so base may mga birthday, may mga kasal, may mga bunyag, may mga debut, anniversary, may mga fiesta, may mga pagbulagay. Gusto nyo ilawag sa bilog kakalibutan nga malaya ka naman. Okay, sa mga nanggagugma-gugma dira, so, enjoy na sa inyo pagugma-gugma, no? Hindi na sala nga magugma ka kati kuha na iya sang balatyagon, no? So medyo kung kaysa mahuyang aton nga balatyagon nga bisan ano nato kapugong hindi naton mapunggan. So why not enjoy naton anay, no? Pares na sa isa ka person nga nag-order sang pagkaon sa restaurant. So ang order yan na-serve na. Sang na-serve ng iyang pagkaon na hikapan niyang kahita niya nga wala galit niya madala. Adjust na problema na. Sini nga, karon ko lang ni paligban, makaon ako anay. Okay, kalimta ko anay problema ko, ma-enjoy ako anay sa pagkaon. Karon ko lang ni paligban kung paano ni mabayaran. Okay, mo man ang gugma, no? So, naran ang gugma. I-enjoy na lang na daan, okay? Okay, kaghambalin ako, no? Love me with all my heart. No, sala na siya. Ang correct term na da, love me with all my hypothalamus. Love me with all my hypothalamus. So, ang hypothalamus, gamay na siya nga party sang aton nga brain. Okay, gamay nga party sa atong nga brain nga dila galit kuno nato mabatyagan ang natawag nga gugma. Kag hindi sa aton nga heart. Okay, kung nagaduda ka mo, just search on Google. Okay, so acknowledge ko na natutog sa akong sumong. Basta maglalayas na ka mo, panglawagon ta ka mo anay, no? Okay, una ko yung nakita kayo na si Nubabilia Altar Piña de Vera, all the way from Barangay Harding, Namangas. Salamat din sa pagtamwa. Dinaraman si Kagawad RC Rolling Dinglasa sa may Barangay Managi, Tumangas. Suki man nato ng gwapo din ang kagmapisan ni Kagawad. Salamat sa pagtamwa. Kagaraman dira si Mary Grace de Binagracia de Luso sa may Bakay Housing Block 35 Lot 6. Kag siyempre regards dira kay Jojo Sambilia Jr. Salamat sa pagtamwa. Araman dira si Johan G. De Vera, ako niya cute kag siyempre makulit. Makulit pero talented nga estudyante nga si Johan G. De Vera, all the way from Barangay sa Pao-Opisityo Naluyan. Salamat sa pagtamwa. Alamat si cousin ko Romila Diesto sa may Mindanao. Salamat na sa pagtamwa. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, kagaraman siyempre ako nga kumpare dira sa may Dueñas, Iloilo. Ang retired nga principal dira sa District of Dueñas, no? Salamat gid paring Pablito Pedegosa sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Of course, si Leo Alviso. Di ka gani Leo subong banwa nagapuli. Nalipat ko. Okay, sa itong shoutout from okay, Nova Billy Altar Piña de Vera. Good evening, Sir DJ Vic. Shoutout nobya sang akon magulang or shoutout sa nobya sang akon nga magulang nga si Chilin Pascual celebrating her birthday subong sa Antique. Salamat gid DJ Vic. Okay, welcome gid. So happy birthday kay Chilin Pascual dira sa Antique. Okay, wishing you all the best on your birthday. Okay, once again, so happy birthday to Chilin Pascual. Wishing you all the best in your birthday. So more birthdays, good health, and more blessings. Okay, salamat once again sa pagtama. Kagambal ni Yuan Jin De Vera, pa-shoutout ko tani sa pakaisa ko nga si Jan Zailin De Vera, TY. Okay, pa-shoutout ng bunggang-bungga kay Jan Zailin De Vera from Yuan Jin De Vera.
Okay, from cousin Romila Gisto sa may Mindanao. So, Insan, good evening. Pag-greet po ng happy birthday kay Sir John Mer Arsaga Bisina sa iyang birthday subong adlaw. Okay, once again, so happy birthday kay John Mer Arsaga Bisina. Okay, ingat lagi sa work mo. Thanks, Insan, and God bless. Okay, from cousin Romila Gisto. Okay, from Leo Alviso, good evening, DJ Vic. Okay, mayang gabi mada sa imo. From Yuan J. Divera, shout out, sir, si John Silent Divera. Sulit-sulit. Okay, salamat giduwat sa Yuan J. Divera. Okay, ada mga gwapo, kag hindi mga chick boy, nga members ang All-Star Riders Lumangas. Nagtamo sa ako niya Facebook Live. Ari siyempre ang mga loyal sa ilang mga pamilya. Okay, si Bro Leo Ladoblan Biating. Okay, mga mabuot ni sila. Ara man si Bro Sir Chris Binabisa, si Sir Tope, no? Putro man nga mabuot. Why ni mga damo mga bisyo? Ang ilan ni bisyo, isa langgid binutig. Pati joke para riyas lang kita sang gimmick. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Leo Albiso, ara galit sa may San Enrique, Iloilo. Okay, salamat kid Leo Albiso. Okay, so just enjoy our party. Basta gusto niyo i-reply aton nga Facebook Live, pwede ka mo ma-reply buwas nga aton nga Facebook Live, aton nga Dance Party Mixes, wala sang copyrighted. Okay, palangga ko yan ni Facebook. Wala yung ginablock akon niya. Ang akon niya kuha niya live, no? So, pwede ma-replay anytime, Okay, hambal ni Leo Ladublan Biating advance happy Father's Day, bro. Aragad. Hambal ka ni Sir Chris Binavista. Okay, happy birthday, master. Ara ka naman. Nang scam ka naman, bro. Okay, bro, Sir Tope, happy Mother's Day sa imo. Mabalo sa kwa. Oy, Father's Day, boss, no? Okay, actually, ang Father's Day, na gina-celebrate sa mga father, sa mga wara na yung mga tatay. Pero paano ang tatay, or ang may asawa, nga may, or ang lalaki nga may asawa, pero wala sang bata, no? Pwede mo na siya matawag, mag-greet sa Happy Father's Day. Pwede sa Tope ang lalaki ng asawa, tapos wala sila bata. Pwede mo siya mag-greet sa Happy Father's Day. Abis sabat. Okay, pero gina-celebrate ang Father's Day na sa mga huwaran ng mga bana. Pero ang pinaka ginahulat-ulat sa mga lalaki or mga father, hindi ang Father's Day, kundi ang Father's Night. Siyempre kung may Father's Day, may Father's Night na, di ba? Di ba, Sir Tope, Bro Leo? Okay, naman siyempre ang gwapo kag mabuot kag siyempre talented nga teachers ang Cayos National High School. Nga permi man nagatol tamo sa akon nga Facebook Live kay ginapatanaw ya ko ng akon nga gatas, oh. Ang akon nga breast milk nga ginainom. Okay, si Sir Dexter Ardales, sir, good evening. Wala ka na may nainom nga gatas. Ari ganing ubas bala mo nga kung wala ko sang gatas, siyempre maluya so dapat naka breast milk. Amo na sekreto namo ni Sir Tope ko nga medyo mapagsik kami permi. Okay, from Sir Tope, no? Ara ka naman sigurado damo gid boss sa mag-reach misleading ka. Kampiyon ba? Yodi ka. Ginamislead mo karon ng mga tao, Sir Tope. Mangtikwi na lang kita, boss. DMC Radio FM and Party Mixes. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, before kita mag-proceed sa aton nga mga hataw-hataw, so acknowledge ko na lang nag-donate sila mga reaction sa ako nga Facebook Live.
Okay, una gid si Yuan Jean Rivera at salamat sa pag-share sa imong heart sa akong yung Facebook Live. Also si Tu James Lomo Perales dira sa may Cagayan de Oro, salamat sa pag-share sa imong heart. Also si Kagawad RC Rolling Dinglasa sa may Barangay Tumanga, si Nuba Billy Altar Pina Rivera sa may Barangay Hardin Tumanga, si Rod Nitan Dunlao dira sa may Bakay Housing, salamat din sa pag-donate sa imong heart. Also si Rax Kidinglas sa Gaborni sa may Barangay Banagit Tumangas, si Julius Daquilos Donoso Daquilos sa may Barangay Banagit Tumangas. Also si Juben Sibilia II, si Yumer Divera, Alter Perdolos din si Ray Donoso. Also si Boots Padillos Nortap, si bro namon Leo Ladublan Biating. Also si Sir Dexter Ardalis, of course si Ma'am Christy de la Riarte Rubante, ang gwapang teacher sang Dakotan Elementary School. Salamat gid ma'am sa pag-share sa imong reaction. Also si Leo Alviso and si Junie Alarcon. Okay, sa gusto mag-share sa akong Facebook Live, so wala ba ang pag-share? So just share my Facebook Live. Pag-check sa mga button sa inyong mga Facebook para nga ma-check kung naga-function gid man. Okay, salamat gid sa pag-share sa akong Facebook Live. To James Romo Perales sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakon. Okay, salamat gid also si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Also si Leo Ladublan Biating, salamat sa pag-share. Okay, iban karon nga wala ko pa nakita nag-share. Salamat gid sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Okay, for the meantime, so tiyan naman kita magkatawa-taw kag magkiay-kiay sa mga exclusive mga dance remixes. Okay, exclusive only here on the one and only Dance Mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC and Net Radio FM kag siyempre ka po niya si DJ Vic Donoso III. Born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, ready to live. It's DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Among Us Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira nga magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, uy daya kay si DJ Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta, bayle lang wala gamuan. the public may dance. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Okay, paring nonito Canonigo Bulo dito sa may Calatrava Negros Occidental. Salamat sa pagtamo sa akong Facebook Live. Okay, from Leo Alviso, DJ may Pluters kadyan damo gwapa galabay. Daw wala giguro. Basta may ka pa sa pakisend sa akon para maplinaton. Daw lain na ako din mga collection. Okay, basta may ka Pluter nga damo gwapa galabay. Pakisend lang Leo Alviso. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound With DJ Vic Donoso III on the mix.
Okay, so si Irvin Illness na salamat sa pagtama sa akon yung Facebook Live dito sa may Metro Manila. Okay, salamat man kay Alter Dulo sa pag-share sa akon yung Facebook Live. Kalau sayang kau sudah tahu, baru disuding kau sama las tahu. Ramau let you go sayang, tak mau kau saja. Subukan baru, kalau sayang kau sudah DJ St. Mark. Boys and girls, you're doing alright. Hey, we wanna freak out, have a good time. Ladies, come on, raise your hands. Show me where are all my fans. Come into the club, I wanna spray champagne. Come on, let's warm up. Can you hear the beat drop? DJ, pick the bass up. Okay, salamat sa admin sang Facebook group page nga Dumangas Banwa ko Bugalko sa pag-approve sa akon nga post ra no. Okay, once again salamat gid sa admin sang Dumangas Banwa ko Bugalko nga group page sa Facebook. Salamat sa pag-approve sa akon nga post ra sa inyo. DJ St. Mark. Mindanao Mix Club. Juan Brian. Okay, sa mga gabi man kay Fideline Garcia dala sa may Tabukan Country Village. Okay, salamat sa pag-silent monitor. So, relax lang. Kag-enjoy life. Okay, once again, so thank you so much sa pag-silent monitor kay Fideline Garcia. Dala sa may Tabukan Country Village. Kag sa ibang pa nato na naka-silent monitor, so just enjoy our dance party mixes. I
Okay, sa may hapon or may gabi, sa mga sokin natin dala sa may Bakay Housing, salamat sa pag-silent monitor. Of course, ara dala si Mary Grace Divina Gracia de Luso. Okay, also si Franklin Jojo Sambilia Jr. sa may Block 25 Lot 6 o Block 35 Lot 6. Okay, ramada sa ulunan si Shirley Abordo Discotido. Also si Permar Calisa sa may Block 29. Si Alter Prudente. Also si Katupang Jun or si Juno Vasquez sa may Block 21. Okay, sa mga nag-silent monitor dahil sa may broadcast ni Jojo Franklin Sambilia sa Mini Sound na nagapamati dahil sa may Bakay Housing. Salamat, Gid. Kag-advance Happy Fiesta sa inyo tanan dala, no? Kagbasi may mga gubak amo ang mga stand fan, washing machine. Dala nyo lang sa Block 35, Lot 6. Pagkitaon si Franklin Jojo Sambilia. Kag sigurado gid nga good as brand nyo ang inyong appliances sa pagbalik nyo. Okay, naman sa itong Facebook Live si Julie Rose Dumagin Habaw dala sa may barangay Talosan Dumangas. Salamat sa pagtamwa. Okay, si paring Nonito Canonigo Bulo still watching our Facebook Live. Salamat, Ged. Kagambal ni Jolie Rose Dumagin Habaw. Hindi basta-basta. Salamat sa shoutout, syempre. Basta mga kasimaryo, yagi na shoutout na. Okay, mga kasimaryo, kasimanwa. Okay, kapag mati, gid si Hope kag si Nicole sa imo. Sige, digay play kong Silos para makasaot sila, no? So, ang next song nato ni Silos. So, standby na sila kaya masaot sila sang Silos. Magandang gabi kay Risilda Junio Conanan. Ako siyempre nga gwapang classmate before sang high school.
Kibasigin may gabi kay Risilda Junio Kunanan. Di ka ganit subong mate nga lugar sa Manila, no? Okay, Jilan Drak, bisan di ka mga party. As lang may internet, makapamati ka mo sa aton nga Facebook Live. Muna namin subong nga panahon kay bisan di ka lang makadto. Gamay ka lang nga dita, makapamati ka na sa mga audio. Malikawan ang homesick, no? Brian. Okay, ang silos nga song para gid kay Hope kag Nicole Habaw. Dito sa may barangay Talosan naman, guys. Okay, sa Bulacan si classmate Risilda Junio Kunanan. Musadang Bulacan. Mainit man Japon or mabugnaw na. Diri sa Dumangas medyo mainit. Okay, Ma'am Gloria Kokoy, salamat sa pag-donate sa imong heart sa akon nga Facebook Live. Also si Julio Rose Dumagin Habaw. Salamat sa pag-click sa heart reaction. Si Marinel Villa. Also si DJ Domsky or si Dominic Paul Balinsoy. Salamat sa pag-donate. Di kakak, gramulet git. Okay, grabe ka nung saot ni Hope. Oh, sige, saot lang ah.
Okay, mga gabi kay Ma'am Ginny de la Piña de Remdes. Ginaduyan ko rason ko ba ay ampat na lang. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to myth. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Okay, ramas sa ating Facebook Live. Siyempre, ang gwapo nga owner sang ENR. ENR ang Busilak. Busilak. At kiliwat. Ara sa atong Facebook Live, ang owner sang Busilak. Okay, dira sa may Burgos Street, Dumangas. At si paring Bernard June Mosquida. Salamat sa pagtamo, pre. Okay, basi gusto niyo magkaon sa mga swabe nga mga pagkaon, mga lutong bahay. Mga pagkaon nga wala sa inyo nga balay. Basi tama na ako magluto. Kadto lang kamo sa Busilak. Kay ang Busilak ang maluto sa inyo. Dala lang kamo sang kahita. Kay kwarta. Okay, mga namin mga pagkaon, mga manamit, kag siyempre barato. Kag ila siyempre nga specialty ang single and double. Basi mahina ng tindog sang inyong mga tuhod. Or daw hindi nakatindog. Ihigop lang sang kaldo sang single and double. Kag sigurado gid nga ang inyong mga tuhod matindog sang tadlong.
kaka. Drum ulit, kid. Ay, ambot na lang! Ano tama yan? Abaw! Berte! DMC Net Radio FM and Party Mixes. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Okay, may gabi man kay Cousin Hilin Santos. Okay, salamat sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Okay, paling may pidipiesta dala sa may barangay Bakong Dumanga. Salamat kayo sa pag-silent monitor. Kag sa mga grupo naman sa DRC Dumangas United Radio Communicators. Okay, salamat sa pag-silent monitor. Okay, salamat kay Julie Rose Dumagin Habaw sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Okay, may gabilan sa imo, kag sa imo da mga chikiting. Ladies and gentlemen, you're listening to DJ Royal Remix. DMC Radio FM and Party Mixes. I met a pretty girl ni nataga-IS. Mayroon siya mga kasama for to make it sure. Isa lang ang aking napuna, lahat sila demure. Kaya ang sabi niya, hey Andrew, I would like you to meet my friends. And believe me, lahat sila ay my Mercedes Benz. This is Anna, this is Karen, this is Tanya, this is Jill. Lahat sila nakatira sa San Lorenzoville among the four. Kay Anna, ako na patingin. At pagkatapos ng si Anna ay biglang lumapit sa'kin.
20 minutes I was knocking at her door. Nakita ko si Anna, she was lying on the floor. Ako'y kanya tinawag, and you know, alam niyo ba? Ang sabi niya sa'kin, Andrew, Andrew, are you ready na? Mas lalong namimiss kita. Kaya ito ako ngayon, mayat mayang naluha. At ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka Marlboro light. Aragay! Basko gidya! Yudi kaka. Buti na lang DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. memories follow me left and right. I can see over here, I can see over here. You take up every corner of my mind. What you gonna do? Memories follow me left and right. I can see over here, I can see over here. You take up every corner of my mind. What you gonna do now? Ever since the day you went away, I don't know how to erase your body from my brain. What you gonna do now? Maybe I should just focus on me instead. I'll think about all the nights we were tangled up in your bed. Oh no, oh no, oh no. You're going around in circles, but you're stuck up in my head. Yeah. Memories follow
Donoso, the third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. To Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Di kakakampiyon ba? Dramulet git. Born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Among Us Mix Club. DMC Net Radio FM. To Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. To Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras natin sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, exactly 10 o'clock in the evening. Okay, so time ko na magpaalam kay medyo pagabi na, no? Padalam na itong gabi ng iba na nagapangimusimos na para sa ilang pagtulog. Okay, may aid lang ang pagtulog sa inyo. Hopefully nga di ka mamagtalang sa sala nga tao.
sila naka-free. Okay, once again, so acknowledge ko nag-donate sila mga reaction sa ako yung Facebook Live. So, para credit man sa ila. No, si Yuhan De Vera dala sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Padumangas. Also si 2 James Romo Perales sa may Cagayan de Oro. Si pare ko Bernard June Mosquida sa may Burgos Street sa Banos sa Dumangas. Kagawad RC Rolling Lasa sa may Barangay Banagit Dumangas. Si Nova Villa Altar Pina de Vera sa may Barangay Harding Dumangas. Si Rox Kiling Lasa Gaborni. Also si Julius Donasco Daquilo, si Juven Sibilio de Sican. Okay, mga taga-barangay Managit Tumangas. Salamat din sa pag-share sa inyong mga reactions. Also si Yomer De Vera sa may Sitio na Luyan, Barangay sa Padumangas. Si Alter Dulos dito sa may Negros Occidental. Si Ray Donoso sa may Sitio na Luyan. Then si Boots Padillos Nortap. Also si Rod Nathan Dunlao. No, thank you so much man sa pag-share sa inyong reaction. Si Jonathan Di Tablan sa may Metro Manila, si GR Pumarin, si cousin ko Hilin Santos, si sister ko Ma'am Ginaline Donoso Dibel, si Ma'am Ginny De La Pina Duremdes, also si Julie Rose Dumagin Habao, si classmate ko Rizelda Genio Cananan, si Ma'am Kukoy Subrimisana, si Marinel Villa sa may Taiwan, also si Dominic Paul Balinsoy sa may I think Leganes Iloilo, no? Si Nanito Canonigo Bulo sa may Calatrava Negros Occidental, si Leo Dublan Biating. Okay, si Sir Dexter Ardales, si Christy Robante. Then si Leo Alviso kag si Juni R. Alarcon. Okay, salamat sa pag-share sa inyong mga reaction sa akong yung Facebook Live. Also, salamat mo sa pag-silent monitor sa Tabukan Country Village, si Fidelin Garcia. No, salamat naman sa pag-support sa akin yung Facebook Live. Also sa mga nag-share, no, still si 2 James Lomo Pirales, si RC Rolling Lasa, si Leo Ladublan Biating, si Alter Dulos, si Julius Dumagin Habao, kag si Kagawad RC Rolling Lasa. Dentro sa may Bakay Housing sa may Block 35 Lot 6, no? Si Franklin Zambilla Jr. Also si Mary Grace de Vinagracia de Luso. Shirley Abordo Discotido. Also si Alter Prudente. Permar Caliso. Of course si June Vasquez or si Katupang June. Salamat din sa silent monitor nila, no? Okay, time ko na magpaalam. Thank you so much, good. Kita buwas sa gabi. Sa aton nga dance party mixes kag base maka morning ang tawon ako boss, depende kung mayon chimpo. Okay, once again, thank you so much, good. God bless, kay good night. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. The Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo.
Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw katigas ang ubo mo, wow? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kadaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy ito sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, daw kapaloy ka haw? Anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit, lo? Tita na upod ta para magpagsikman mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo!
You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.